Amen. Gandang gabi po sa ating lahat, lalo na sa ating J2 family at sa mga manonood ngayon sa ating live stream. Purihin po ang ating Panginoon dahil sa gabi pong ito, tayo po ay muli ay sama-sama makatulog sa presensya ng ating Panginoon sa pamagitan ng panalangin. Ako po ang inyong lingkod, Reverend Stella Bedanya ng Jesus We Lifted Up Church Molino Bacoor, Cavite. At welcome po sa ating programang Prayer Matters. At sa gabi pong ito, ating pong pag-uusapan ay patungkol sa sacrifice of thanksgiving. Noong nakarang ay bahagi ko ito sa ating Sunday service. Sa ito po ay nais ko pong mas bigyan lalim ang sinasabi ng Panginoon sa atin sa sinasabi na sacrifice of thanksgiving. Kaya patuloy po natin buksan ang ating mga puso't isipan upang sa gabi pong ito ay naroon po na sa pamagitan ng ating panalangin na mayroong tunay na pasasalamat ay maranasan natin ang dakilang presensya at pagsama ng ating Panginoon. Praise God. Tayo po ay yumuko muna sumaglit at tumulog sa harapan ng ating Panginoon. Father, in the name of Jesus, salamat po sapagkat ang pagkakataong ito ay alam namin na galing sa inyo at sa inyo pong presensya, Panginoon, kami po ay lumalapit ng may pagpapakumbaba na namin, Panginoon, ang aming mga pagkukulang, pagkakamali. Hayaan niyo po ng inyong damit ng katwiran ng ibalabad niyo sa amin upang hindi po ang aming mga katwiran ang makita niyo. Patuloy po, Diyos, na hayaan niyo po na sa gabing ito, sa amin pong pagtatalakay, ng nais niyo na malaman namin ang tungkol sa panalangin na may pasalamat ay naroon matanggap namin ang kapahayagan nyo sa bawat isa sa amin. Salamat sapagkat kilala niyo po kaming lahat. Kaya alam ko po na hindi masasayang ang gabing ito. Patuloy ka namin mapaparangalan at mapapasalamatan sa lahat ng bagay. Palain niyo po yung mga salita habang ang lahat po ng papuri at pasalamat ay ngayon pa lamang ay babalik na namin sa inyo sa pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Thank you, Lord. Sa oras na ito, no, sabi nga katulad ng ating tema o ang ating pong live stream na ito na may pinagmagatang Prayer Matters, kapag sinabi pong Prayer Matters, ibig sabihin po, ang prayer ay talagang napaka-importante, no? At mayroon pong 5 common types of prayer na makikita natin sa Bible. At ito po yung praise and worship na panalangin. Ito ay nag-express ng ating adoration of who God is. At meron din pong prayer of supplication and petition, asking God for our personal needs, health guidance, or provision. At naroon din po ang prayer of intercession, praying on behalf of others, no, katulad ng friends, family, leaders, or even enemies, asking God to meet their needs. At ang pinakahuli ay consecration or dedication, prayer of consecration, dedication. Ito naman ay surrendering one's own will to God, seeking His plan above all else, especially in difficult situations. At sa gabi ito, ang ating tatalakayin ay ang isang type din ng panalangin. Ito ay tungkol sa Thanksgiving, no? The sacrifice of Thanksgiving, no? Ibig sabihin, giving thanks and expressing gratitude for blessings, answered prayers, and God's provision. Dito sa aklat ng Hebrews 13:15,
makikita natin dito na sabi dito, by Him therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips, giving thanks to His name. No? Ang nice daw ng ating Panginoon na sabi nga ay naroon na matuto tayo o makapag-offer tayo lagi ng sacrifice of praise and thanksgiving sa ating Panginoon continually, no? Continually daw, no? At ito ay sa pamagitan ng pagpapasalamat natin. Ito yung marinig ng ating Panginoon, no? Sa ating mga labi, ang patuloy na pasasalamat. At sa aklat din ng Philippians 4:6 and 7, makikita natin dito, no? Be not anxious for anything, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made known unto God. And the peace of God that passeth all understanding will keep our hearts and our minds to our Lord Jesus Christ. Sa pagkakataon na ito, naroon na ito yung nais ng ating Panginoon na bilang mananampalataya ay patuloy na marinig niya sa ating mga labi. Ano man ang mga sitwasyon, ano man yung mga pagkakataon, ang mga papuri at pasasalamat ay naroon po na dumaloy sa ating mga puso. Alam niyo, naalala ko yung laging sinasabi ng aking nanay na in everything give thanks for it is the will of God, no? Give thanks to the Lord. Yon, lagi niya sasabihin yon, no? Bata pa kami, hindi pa kami nakakakilala sa Panginoon, pero itong pasasalamat ay talagang naririnig na namin, no? Pag may oras siya na papasok siya sa kwarto, no? At naroon na ang maririnig na lang namin ay laging salamat, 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 no? Kaya napakahalaga talaga na sa isang lalo na sa mananampalataya, sa bawat isa sa atin, na talagang ang marinig ng ating Panginoon ay pasasalamat, no? Sapagkat sabi nga prayer of thanksgiving will be the matters most of this time, no? Ito yung napaka-importante daw lalo na sa kapanahon ng ito, no? Naalala ko yung nitong pong nakaraan ay naroon po na ang aking kuya ay uh, umuwi na sa ating Panginoon. Pero bago yon, talagang kami pong magkakapatid, bago magkakalayo, ay meron po kaming GC na lagi kaming nag-uusap-usap, nananalangin, pinapaglaban namin siya, no, dahil siya po ay nagkasakit. Talagang nandun po yung pakikipaglaban namin. Pero ito pong huli, no po, bago siya umuwi sa ating Panginoon, ang naroon po na inilagay na sa aming puso ng ating Panginoon ay ang panalangin ng pasasalamat, no? That sacrifice of thanksgiving. Ano, bakit sinabing sacrifice? Kasi kung titingnan natin, parang sa kalagayan niya, sa nakikita namin, parang ang hirap talaga magpasalamat. Pero dahil nga sacrifice, ibig sabihin, it doesn't matter, no, kung ano man yung pinagdadaanan o yung anuman yung panahon o anuman yung pagkakataon, no, katulad ng inaawit niya natin na naroon talaga na sabi nga ay hindi tayo nakatingin doon sa nangyayari o doon sa sabi nga yung panahon o pagkakataon, ano. Ang mahalaga ay mapuno ang ating mga puso ng pasasalamat. Kaya kami po ay na magkakapatid nung oras na yon bago umuwi ang kuya ko sa ating Panginoon, talagang pinuno ng ating Panginoon ang aming mga puso ng pasasalamat, no? Lagi kami nagpapasalamat at tanging ang kalooban ng Diyos ang mangyaring maganap. Kaya po, nung time na siya ay, yun nga, kunin na, ang kapayapaan po ng Diyos ay naramdaman namin, ano? Walang, walang, sabi nga, walang alinlangan, walang grief, o na, sabi nga, ay negative, no, na aming naramdaman, kundi kapayapaan, katulad nga ng sinabi doon sa Philippians chapter 4, verse 7, no?
The peace of God, which passeth all understanding, will keep our hearts and our mind through our Lord Jesus Christ. At sa pagkakataon na ito, mayroon lamang akong naisulat na 4 na bagay, no, what to thank for, no? Ano ba yung mga dapat nating ipagpasalamat sa ating Panginoon? Ang una, sabi nga ay let us pray or let's give thanks to God's attributes, no? Lagi daw tayo magpasalamat sa attributes. Ano ba yung attributes? Yung characteristic, no? Kung sino talaga yung ating Diyos, no? Yung ating Panginoon. Ano ba yung kanyang attributes? Yung kanyang faithfulness, no? Na katulad nga, di ba? Sabi nga, His steadfast love is new every morning. Great is His faithfulness. Kaya kapag ito po ay naroon na nakatanim sa ating puso, pagising pa lang natin sa umaga, mapapasalamatan na natin siya sa kanyang katapatan sa ating mga buhay, no? Yung goodness niya, no? Yung kanyang sabi nga ay kabutihan, yung greatness, no? Yung kanyang loving kindness, so yung mercy, yung kahabagan niya na hindi nagbabago, no? Kaya sa mga attributes na ito, marami pa pong attributes na nais ng Diyos na malaman natin, no? Para po sa bawat pagkakataon ay mapasalamatan natin siya, no? Ano man yung nangyayari, ang laging maiisip natin ay yung kanyang kabutihan, yung kanyang katapatan, no? Ito yung naroon na lalabas ating mga labi ng pasasalamat na Lord, salamat dahil nananatili kang tapat magpakailanman, bagamat kami hindi nagiging tapat, pero lagi kang tapat. Kaya kami nagpapasalamat mo. Salamat sa kabutihan mo. Salamat sa pag-ibig mo, no? Salamat sa biyaya mo. Ito, sabi nga, di ba, yung overflowing, abounding grace and the gift of righteousness. Yon. No? Kaya isang isang paraan yon na sabi nga mapupuno ang ating mga puso ng pasasalamat if we know God's attributes, no? Kaya ito isang mga dahilan para patuloy natin siyang pasalamatan, no? Yung kanyang attributes. Ano pa? Number 2, yung God's blessings and provision, no? Not only material things, yung kanyang mga pagpapala, yung kanyang mga, sabi nga, yung provision na sa atin. At hindi lang ito yung mga material na bagay kasi minsan kapag halimbawa may natanggap ka na material o financial, parang dun lang tayo nakakapagpasalamat pero hindi eh. Yung God's blessing ng ating Panginoon, yun nga, pagising pa lang nga natin sa umaga eh. Sabi nga, bawat gising is a blessing. Kaya ang nais ng ating Panginoon, ang una talagang lumabas sa ating mga labi ay pasasalamat, no? Salamat sa panibagong buhay, panibagong araw, sa panibagong pagpapala at pagkakataon, no? Sabi nga, ang mga blessings na yan ay sabi nga hindi lang sa material o financial, no? Salamat sa kalakasan, salamat pagkat yan ay pagpapala. Salamat sa kalusugan, no? Salamat sa sabi nga sa pagsama niya maging sa ating pagtulog, yung masarap at hindi na pagtulog, no? Yung magandang panaginip, no? It's a blessing. Yung naroon na nagkakaisa ang pamilya mo, it's a blessing, no? Sabi nga hindi lamang yung mga material na bagay. Maraming pagpapala, maraming blessing ang inihanda ng Diyos sa atin, ibinibigay ng Diyos sa atin sa bawat umaga, sa bawat araw. Kaya kapag ito po ay alam natin, no, walang dahilan para hindi ka magpasalamat sa ating Panginoon, lalo na paggising natin. Dahil sa bawat umaga, mayroon tayong pag-asa na nanggagaling sa ating Panginoon. At kapag alam nga natin na sabi nga ay
ang Diyos ay laging may nakalaan na pagpapala, lalo na sa spiritual, no? Sa buhay ng bawat sa atin, we can always give Him the sacrifice of thanksgiving, no? Sabi nga, eyes have not seen, nor ears have heard the glory that God has prepared for us. Kapag alam natin yon, ay ma-excite tayo na makakapagpasalamat tayo na kahit minsan merong pagkakataon na negative, pero dahil alam nga natin na ang Diyos natin ay, sabi nga, ay punong-puno ng pagpapala, no? Yung provision niya ay laging naroon, no? Hindi magiging hadlang yon yung mga negative na ating nararanasan para siya ay pasalamatan. At ang number 3, yung God's answer to our prayers, no? Naroon na sabi nga ay papagpasalamat natin yung pagsagot niya sa ating mga panalangin, no? Yung mga pagsagot niya sa ating panalangin. At bagamat hindi pa natin ito, minsan may mga panalangin tayo na hindi pa talaga nagmamanifest, pero dahil kilala mo nga siya, no? Alam mo yung kanyang kabutihan, yung kanyang kadakilaan, you can always give thanks to Him kahit hindi pa nakikita. At ito yung nagpapatunay ng pananampalataya. Kasi sabi nga, ang tunay na meaning ng pananampalataya o faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. No? Kaya sa panalangin, meron ka ng pag-asa, no? Na ito ay tinutugon ng ating Panginoon. At sabi nga, bagamat wala pa, pero dahil inaangkin mo na ito, kaya kahit wala pa, no, naalala ko nga yung isang bishop na kung saan ay, sabi nga, ay parang dahil nagpapasalamat siya doon sa kanyang hiniling o pinag-pray na sasakyan, ang ginagawa niya araw-araw, parang meron siyang pinupunasan na sasakyan, no? At habang nag-aakto siya na ganun, ay sinasabi niya, thank you Lord, sa brand new van, thank you Lord. Yung ganun kaagad, ano? Hanggang sa mag-manifest ito. Kaya, sabi nga ay, ang God's answers to our prayers ay hindi ito nakadepende na literally ay hawak mo na, no? Kahit wala pa, still you declare or you claim that God has answered our prayers. No po? At ang number 4 na kailangan natin lagi ipagpasalamat ay yung promises niya sa kanyang salita. God's promises in His word, no? Na sabi nga, di ba, heaven and earth will pass away, but His word will never, never pass, no? Kaya, yung kanyang mga pangako na ating nababasa, no? Okay, naririnig habang tayo ay nakikinig ng preaching o sa mga Bible studies, no? Yung mga salita ng Diyos na ating pinagbubulay-bulayan, ay naroon na kailangan ipagpapasalamat na natin, no? Dahil sabi nga ng Panginoon sa kanyang salita, His word will not return unto Him void. Na kahit naroon na sabi nga ay hindi pa natin nakikita, no? Ay naipapagpasalamat na natin dahil pangako niya, no? Dahil sinabi niya, no? Naalala ko nga noon na na-testify ko nga ito nung si Pastora Chick ay 16 years old yata yun, nung fourth year high school siya, no? Na dumating sa punto na nag-testify ako, nagpasalamat ako sa Panginoon na naroon na for 16 years walang na-ospital sa aking mga anak, no? Sa aming mga anak. Pero alam nyo, pagkatapos ng isang linggo, nasa ospital kami dahil inubo si Pastora Chick noon kasi nung time kasing yun ay ang fourth year ay may CAT, di ba? Nagsusuot sila ng fatigue. Eh, syempre, medyo mainit yun. Eh, hindi ko napapansin na pagdating niya pala nung sa amin, ay tumatapat siya sa electric fan, no? Lalo na yung likod niya, tinatapat niya. Kaya dumating sa punto, naroon na inubo siya at noong ang ubo niya ay meron ng kasamang lagnat, nilalagnat na,
ay doon napilitan kami na dalhin siya ng ospital, no? At naroon nga po na nung kami nasa ospital, sabi nga kay Lord, sabi ko, Lord, ka testify ko lang na walang isa man sa aming mga anak ang na-ospital. Ngayon ay nandito kami sa ospital. Sabi kong gano'n, ano. Pero alam nyo, bigla pong ipinakita sa akin ng Panginoon yung kanyang pangako sa Jeremiah 29:11. Alam niyo, nakalagay doon, my plan for her. Talagang nakita ko ito, no, sa pintuan nung kwarto na kung saan nandoon kami. Ay, pero wala talagang nakasulat. Ang nakita ko, spiritual na ano talaga. Sabi doon sa Jeremiah 29:11. My plan for you is a plan of peace and not of evil that you might have an expected end. Kaya nagdirema yun sa akin na sabi nga, may plano ang Diyos sa buhay ni Pastora Chic, no? Nung time kasi yun, ang parang naging ano niya ay PTD, no? At talagang namayat siya, no? Namayat siya. At yun nga, naging talagang inalalayan namin dahil nga siyempre sa bagay yung kapag ganon. Pero praise the Lord, dahil nga nandun yung pangako niya na may plano siya sa buhay ni Pastora Ship, no? Kaya sabi nga, ano man yung nakita namin na medyo namayat siya, hindi kami nabagabag, meron kaming kapayapaan na mangyayari at mangyayari pa rin yung plano at kalooban ng Diyos sa kanyang buhay. At ngayon nga, kung makikita natin sa Pastora Ship, ay talagang ang laki, no? Talagang medyo tumaba pa siya, no? Kaya basta mahalaga, patuloy natin ipagpasalamat, no? Ako lagi kong dinideklara sa aking mga anak na only the plan and will of God be done in their lives, no? Lagi ko yung sinasabi, Lord, salamat for you have a plan for them, no? Yung mga pangako ng Panginoon, salamat, Lord, na you have a provision, no? Meron kang provision, meron kang kaparaanan to provide all our needs according to your riches in glory to our Lord Jesus Christ. Salamat, Panginoon, sa kagalingan, no? Salamat, Panginoon, sa kalakasan, sa kapayapaan, sa ka, sa freedom, no? O kalayaan. Kung meron mang mga pinapanalangin tayo na sabi nga ay uh, naroon na naaalipin ng kaaway, pero alam natin na dahil sa ating Panginoon ay mayroong tunay na kalayaan, no, makakapagpasalamat tayo. Katulad nga na nangyayari sa ating bansa. Dahil ang pangako niya, no, ang gobyerno ay nasa kanyang balikat. No, doon yung makikita natin sa aklat ng Isaiah, no. Ang sabi doon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government is upon his shoulder, and they shall call him Wonderful Counselor, Mighty God, the Prince of Peace, no? Kaya yung mga pangakong yun ng ating Panginoon, yung mga salitang yun ng ating Panginoon, ako personally, lagi ko sinasabi, thank you Lord for the government of the Philippines is upon your shoulder, no? Kaya yung mga nangyayari ngayon, no, yung mga exposure na yan, isang paraan lang yan ng ating Panginoon na linisin ang ating bansa dahil meron siyang dakilang layunin sa ating bansa. Kung paano sa ating mga buhay, meron siyang dakilang layunin maging sa ating bansa, no? Maging sa ating bansa, may dakila siyang layunin. Kaya sa pamagitan ng mga bagay na ito, no, ay naroon na sabi nga mapupuno ang ating mga puso ng pasasalamat. Kasi ang tunay na pasasalamat ay nanggagaling sa ating puso, no? Kaya sabi nga, 'di ba, out of the abundance of the heart, our mouth speaks, no? Kaya kailangan talaga na naroon na malaman natin yung kanyang kabutihan, yung attributes niya, no? Yung answered prayer, no? Yung naroon na sabi nga yung provision niya,
no, yung sabi nga dahil 'di ba lagi natin sinasabi na God is in control of everything, no? Alam natin na He is in control of everything. He knows everything, He sees everything. Walang natatago sa Kanya. Kapag ang mga katotohanan na ito ay nasa ating mga puso, no, ay naroon na walang magiging hadlang para magpasalamat tayo sa Kanya. No? Kahit pangit pa yung sitwasyon, still, we can give Him the sacrifice of thanksgiving. No? Kahit na wala pa yung answered prayer, still, we can give Him the sacrifice of thanksgiving. Dahil alam mo, God has a perfect plan. No? Sabi nga ay uh, He makes all things beautiful in His time. Minsan kasi kaya tayo parang nalulungkot o naroon na sabi nga ay nagkakaroon ng depression, nai-stress, kasi gusto natin yung timing natin, no? Pero tandaan natin, God's time is always perfect. Kaya kung meron kang hinihintay, meron kang pinagpe-pray, no? Ang lagi mong ipagpasalamat, Lord, salamat. Your time is always perfect. God's time is always perfect, no? Kaya sa gabing ito, anuman po yung ating mga sitwasyon na pinagdaraanan ngayon, let's always remember to give Him the sacrifice of thanks to continually, sabi doon, ano, basahin natin uli ang sinabi doon sa aklat ng Hebrews, no, 13:15. Yan. By Him, therefore, let us offer the sacrifice of praise to God continually. Ibig sabihin, dire-derecho, no? That is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Amen? Kaya purihin ang ating Panginoon sa gabing ito. Tayo ay magpasalamat sa mga katotohanan na ito na nais ng Diyos na maitanim sa ating mga puso, no? Upang naroon ang, sabi nga, ang patuloy na pasasalamat ay dumaloy sa ating mga labi. Ano man ang sitwasyon, pangit man to, negative man to, still, we can give Him our sacrifice of praise and thanksgiving. Amen? Praise God. Kaya tayong lahat ay dumulog sa harap ng ating Panginoon at patuloy na magpasalamat sa lahat ng bagay. Amen? Praise the Lord. Manalangin po tayo. Manaming Diyos, salamat sapagkat sa gabing ito, kami po ay pinaalalahanan nyo na we must continuously give you praise and thanksgiving, Lord, sapagkat ito ang hinahanap niyong bunga ng aming mga labi, ang tunay na pasasalamat na nagagaling sa aming mga puso. At alam namin, O Diyos, na sa bunga na ito ng aming mga labi, ito po ay nagbibigay ng kagalakan sa inyong puso. Dahil wala naman po kaming maisusukli, wala naman po kaming maipapalit sa lahat ng pagpapala, sa lahat ng kabutihan, sa lahat ng katapatan nyo sa aming mga buhay, sa lahat, Panginoon, ng mga ginagawa nyo. Wala kaming pwedeng ipalit o ibayad, kundi ang pasasalamat lamang. Kaya, hayaan nyo po, Diyos, na ang mga katuroan na ito ay tunay na matanim sa aming mga puso. Sapagkat, Lord, lalo na sa kapanahon ng ito, Lord, mga nangyayari sa aming paligid, kundi namin alam ang mga katotohanan, Panginoon, tungkol sa inyong kabutihan, sa mga attributes nyo, Lord, sa inyong salita, Lord, ay maaaring hindi namin mabanggit ang tunay na pasasalamat. Pero marami pong salamat sapagkat hindi naging only lahat, nakilala ka namin sa isang malalim, personal at bibigyan kaparaanan. At sino man po sa pagkakataon na ito na aking nakasama sa live stream na ito na mayroong mga problema, may mga suliranin, salamat Panginoon sapagkat sinabi niyo sa 1 Corinthians 10:13 that there is no problem, no
walang mga pagsubok, Panginoon, na dumarating sa aming buhay that is not common to man, na hindi nararanasan ng ibang tao, Panginoon. But in every problem or temptation or persecution, you always provide a way of escape that we may be able to endure it, O God. Yes, Lord, salamat, salamat, Panginoon. Hayaan niyo po na mga pangako niyong yun ay naroon, O Diyos, matanim sa kanilang puso upang hindi nila masabi na napakabigat ng kanilang mga problema. Sapagkat walang mabigat na problema kapag ito po ay inilapit namin at pinagpasalamat namin sa inyo. Maging ang mayroong mga sakit at karamdaman, Father, in the name of Jesus, salamat sapagkat katulad ng sinabi ng inyong pangako sa inyong salita, sa inyong mga latay, kami ay pinagaling nyo na. Kaya, Lord, nagpapasalamat kami, Panginoon, sa kagalingan na ipinagkaloob nyo na, Panginoon. Doon pa lang sa krus ng Kalbaryo, Lord, lahat ng sakit, ng hirap, Lord, ay dinala nyo na doon sa krus, Panginoon, upang kami ay naroon na makaranas ng divine healing na nanggagaling sa inyo. Kaya Lord, ito po ang aking inaangkin at dinideklara at ipinapagpasalamat na mararanasan ng bawat isa, O Diyos, in the name of Jesus. Maging Panginoon, ang merong mga problema sa kanilang financial, Lord, Father God, in the name of Jesus, salamat po sa inyong pangako that you will supply all our needs according to your riches and glory, O God. Hindi ayon sa yaman ng mundong ito, sapagkat Lord, ang langit at lupa ay nilikha nyo, ang mundong ito'y inyo, Panginoon. Kaya ang resources na nanggagaling sa inyo ay hindi kayang ikumpara sa resources na nandito sa mundong ito. Kaya, as your book said, you will supply all our needs according to your riches and glory, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for that word, O God, in the name of Jesus, in the name of Jesus. At maging Panginoon, tinataas namin ang aming bansa. Patuloy namin pinagpapasalamat, Panginoon, ang patuloy na paglilinis na ginagawa nyo. Alam namin na ang mga bagay na ito na nangyayari, lalo na po sa aming pong government, Panginoon, ito'y pagpapatunay lamang, Panginoon, na naroon, O Diyos, ang inyong kapangyarihan. Ang lahat ng natatago ay inilalantad nyo, Panginoon. Para po, una sa lahat, Panginoon, na ang tunay na paglilinis ay maranasan ng aming gobyerno, Panginoon. At Lord, pinagpapasalamat din namin kung paano sinabi nyo, ang Holy Spirit ay nagko-convict, Panginoon. Kaya dalangin namin na ang mga nai-involve, Lord, dito sa mga katiwalaan na ito, ay magkaroon ng tunay na pagsisisi sa kanilang mga puso, tanggapin ka bilang Panginoon na tagapagligtas nila. Salamat for there will be a great revival, a great breakthrough over our country, Panginoon, after, Lord, ng paglilinis na ito na nangyayari sa aming bansa. Salamat for your divine destiny na naroon, Panginoon, na ipapakita at paparanas nyo na sa bansang itong Pilipinas. And we will always declare that only Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords of the Philippines. We, Lord, hallelujah, we lift up your name over this country, the Philippines. Jesus is Lord over the Philippines. Jesus is the King of Kings of the Philippines. Thank you, Lord. Salamat, salamat po ng marami. Hallelujah. At sa gabi pong ito, maging sa amin pong pagtulog, samahan niyo po kami. Salamat sapagkat ang tunay na sarap at hinding natulog ay nanggagaling sa inyo. At salamat sapagkat ito po ay aming mararanasan sapagkat ang lahat ng ito ay amin pong itinaas sa inyo ng mayroong tunay na pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon sa oras pong ito ay muli
Patuloy din namin kayo na inaanyayahan na laging maging bahagi sa mga live stream na ginagawa po ng ating pong church, no? Ang katulad ng Prayer Matters, Tinig ng Pag-asa, at yung pong bagong segment na, ay hindi pala bago yun, ano, parang ibinalik po yung Speak Life, no? Nakakatuwa po dahil marami pong mga bagay na nais ang Diyos na pahatid sa atin sa pamagitan ng mga live stream na ito. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya magandang gabi po. Muli ito po ang inyong lingkod at naroon po na sabi nga ay patuloy po tayo na magpasalamat sa ating Panginoon. God bless us all. In Jesus' name, Amen. Praise God.